Okay na ba? Golden sun. Diba? Tingnan natin ang langit. Ang ganda ng langit. Oh, ha? Tayo ay mag-rotate. Hi! Libre donate po dito ng Chinelas. Ayun po yung nag-donate. Tumatakbo. Ayun, nakita niya ang isa! Isinasauli pala pag hindi gusto. Hanap yung isa! Asa ng sinelas na? Sinelas ko lang doon eh, iniwan ko. Andun o. Magkaiwalay na. Ay! Nadadala na rin ng sinelas ko! Nadadala na rin ang aking sinelas. Natakbo ako, kala mo naman may kakabulan. Ilagay natin dito. Eh kasi, dito natin ilagay sa pinakang taas ang tsinelas. Yan. Hindi pa niya nakikita. Hindi pa nalabas yung kanyang tsinelas. Look! Ang ganda naman talaga, oh. Ayan na, parating na ang aming bodyguard. The bodyguard. Nandunay siya ng tsinelas. Oo. Pero pinalik yung isa. Ayun na. Kaya tsinelas ko, inilipat ko din doon. Ayan yung tsinelas niya. Makakabili. Tirang muna ako. Ha? Video to. Kuya. Post na. Post na. Ang picture yan, ah. 1, 2. Tama pa, ha? Ha? Nabi-picture yan, ah. 1, 2. Kasama mo nga lang ako sa picture. Oh, punta ka na lang nila. 1, where are you? 1, 2. Sawa. 1, 2. Ah, may jump shot pang nalalaman. 1, 2, 3. Jump na. Di ba? Ganda, oh. Ang kilikili ka. Ha? Yan, maglinis ka muna, kuya. Tingnan natin yung naghahanap ng tsinelas niya. Hindi niya makita pa ang kabak ng tsinelas niya. Liligo na ako. Ito po yung dalawang butanding. Dalawang butanding.
Kainin. Libre foods ba? Ay, takay Arian. Nawala natin ang tinilas niya. Puro buhangin na. Oh, my goodness. Parang puro buhangin na singit ko ah. Ayun ka, sir! Nagkaroon dalawang bata. Yung walang ano. Ayos ah. Ang galing ah. Ang ating economist. Sir Egay. Ako rin yung ganun pa ka rin talon.